Grabe yung traffic, guys. Nakakaloka. Ilang oras na kami rito. Isa't kalahati na ata. Pero pauwi naman na kami. Ayun, buti na lang nakuha na namin yung ibang stocks. Diyan na sa likod ni Tonton. So, ayun, makakaalis. Dito, daddy. Kanan. Makakaalis kami bukas. So, punta ko pa isiya. Kompleto na yung mga stocks ko. So, ayun, gutom na kami ni daddy. Ayan, kaya wala kaming lunch bago kami umalis sa bahay. Kasi dinaanan ko pa yung ano ni Chris. Ayun o, yung good moral. Kasi kailangan madala ko na rin yan bukas. At i-enroll na nga sila. So, ayun. Talaga ako, guys. Nakakaloka. Daan muna kami sa ano, sa Blue Bay Walk siguro para kumain bago umuwi. At talagang grabe na. Kumukulo na sikmura ako. Ikaw ba, daddy? Oo, sabi ko, terminal na gutom. Terminal. Terminal. So, yeah. Hello pala, guys. Good afternoon. Kanan, no? Ngayon pa lang ata nag-start yung vlog ko. Eh, busy-busyhan, pasensya na kayo. Lalo't ganito. May mga nagre-resta kami. Eh, hindi ko talaga bina-vlog, diba? Kumuha kami ng mga produkto. Siyempre, ano na yun, sa akin na lang yung guys. Hindi ko na kailangan i-share yun. So, yan. Diretso? Manginain muna tayo. Excited si auntie. Sabi ko, auntie, maaga tayo nga alis ha. Madaling araw ha. Gusto niya na kasing umuwi din doon. So, Diretso tapos kaliwa, parang papuntang Mawa. Ikaw ba saan mo gusto? ayoko na doon sa 300 yung parking. Dito sa Seascape. Ayun yun. So, ayun, we'll see you later, guys. Hopefully may ma-vlog pa ako. May maganap pa. Pero sa ano, sa probinsya is magba-vlog talaga. Ayan, dito na kami Blue Bay, guys. Blue Bay Walk. Nag-crave ako sa ano, sa pancake ng Pancake House. Tapos, syempre kanin. Kanin ulam. Panghimagas lang yung pancake. Wala ata, daddy. Meron ba? Pancake House dito. Sa Crisostomo na lang. Lutong bahay dyan. Crisostomo, lutong bahay dyan. Yummers. Dito kami guys sa Crisostomo. Ayan. Isa to sa mga in-order ko. Yung bulang lang with baby lapu-lapu. Oh. Tapos may ano pa, bagoong isda na may sili. Ay, perfect. So, ito yung drinks namin. Fresh melon juice. Ooh, bango. Alam ko dito pinaglihinian si Baby Jew. Sa ano. Or ito yung gustong-gusto kong inumin nun ni Ann. Nung buntis siya kay Baby Jew. Melon. Melon juice. Appetizer, guys. Appetizer palang patok-batok na. Bagong ano, bagong luto talaga siya. That's melon juice, ha? Kaya tata ito, okay na kami. Here's our order, guys. Paella. Meron pa isda. Okay yan. Kasama yan dito sa ano, bulang lang. Partner niya yan eh. Yan yung sayo eh. Bulalo. Yeah. Okay. Sige, okay na yan. Tanggalin mo na lang. Pengin lang ako yung ano, extra calamansi. Thank you. Okay. Calamansi na lang. Let's pray. May Father, Son, Holy Spirit. Yes, so Lord, Amen. Ayun, kain tayo guys. Dito ako na-excite eh. Siyempre, favorite ko ito, diba? Ano? Bala ka dyan. Gulay tsaka isda. Perfect combination lagi. Busog, grabe. Gusto naman yung tiyan ni Daddy.
Oo. Busog Nasaan? guys. Solved na solved. Asan? Ayan o. Check it out, man. Ang sarap nung ano, nung bulang lang tapos yung isda. Grabe. Naalala ko tuloy na bakit hindi ako bumibili nung tawag doon? Dalagang bukid. Kasi yung lapu-lapu tsaka dalagang bukid, yung laman nila halos pareho, diba? Flaky na malambot. So, anyway, aray ko. Lagi talaga akong inaano, daddy. Oh, sakit. Inatake na naman ako nung ano. Lagi akong... Aray ko, wait lang. Ay, puligat. Oo, pinupuligat ako. Saan? Ito, laging kabila akong paa. Sa paa o sa calves? Calves. Calf. Calves. Ito. Focus mo sa ganito. Yan. Tulak mo. Tulak mo. Sakit. Tingin mo. Para ma-stretch siya. Ay, tulak mo. Gaya mo. Maganda rito dalhin sila Junior eh. Pwede yung pets dito, daddy. Oh. Dito madalas sila Lucas eh, tsaka si Lucia. At the Met. Ayan o. Nagpet nga. Ha? Diyan siya magkakalat ng turns. Nang ano? Turns. Speaker pala to. Speaker ba to? Speaker ba to? Ayan, alam ko na. Nalala ko na. Dito kasi nag-ano si Chinky. Chinky tita. Dito siya nag-meet and greet. So pumunta pala kami noon ni Ann at saka ni Joy. Ayun. Ay, grabe. Sobrang busog ko talaga guys, pero sarap. So, Yoshi. Ang cute ng mga dito guys. So, bawat parking slot. Yung mga nakasulat. Mga nakaka-uplift. Or mga, basta mga word na ano ba yun? Diyos ko, hanging na naman ang brain ko. My goodness. Busog kasi guys. Pasensya na. Dito sa amin, try something new. Yeah, we did try something new today. And we're so busog. Charot. Dito, never stop dreaming. Live the moment. So on and so forth. Hanggang doon yan. So, yeah. Uy, baka bawal mag-yosi, mahuli ka. Yeah. Uy, sarap mag-DQ. Panghimagas. Actually, may panghimagas doon yung Sans Rival. Halin? Jet. Kaso, ayun din na namin kaya. Sarap sana yun, nakalimutan ko. Sans Rival. Yeah, super duper. Wala, di rin naman kita. Ito pala. Susuot ko yung yung Slay the Day ng Greek Sincerity. Ayan. Proud distributor. Proud distributor ako niyan. Yan, tayo ko lang si daddy, nag-yosi lang guys. And then we're going home na. And hopefully makapag-edit pa ako kasi promise ko, diba, na may edit ako. May upload ako bago kami umalis tomorrow. We are home guys. Ayun, mag-edit ako ng vlog na muna. Kasi tomorrow is 4 AM yung alis namin. So, headed din si Andy. And that's it guys. Wala naman na kaming na vlog na. Hindi yung paglafang namin kanina sa Crisostomo, which is super yummers. Diba? Agree? Super busog ko. Grabe, tigas na karuyo. Doon din literal na tigas yung tiyan mo. Sarap. Uy, ang ganda naman yan. Yung tsura ng US. para siyang painting na sky. Ano ba tawag doon? Yung yan. Anyway. Pamilalaglag sa motor.
Hindi, nahabol niya yung motor niya. Ayan, successful oh. Ayan. So, wala na guys. Magaganap. Say good night. Say good night. See you tomorrow. Good night. Good morning guys. So, inaantay na lang namin sila mama. Nadaanan kami dito ni auntie. It's 4:20 AM na. Kaso walay pa sila. Ayun. Habang nag-aantay, gising na rin si daddy. Buksan niya yung gate eh. Sino ako magdadala ng susi? Ariko! Muna nga ano sa ano, tapos sa bed na naman yan mamaya dati. Yung amoy ng aso, amoy mo na rin. Malas yung boy naman. Amoy ng ulam mo. Yung boy. Gusto naman nilang pinapalo. Tawiwan na nila. Parang wiper. Pag natutuwa eh. Yung boy. Kasi yung dalawa. Ayan o. Kami-kali! Kami-kali! Cow. Cow. Cow, bad girl ka. Na? Pagbaba namin dati, baba mo na rin siguro. Ha? Habang maaga pa. Para mamaya hindi nyo na ibababa. Mainit na pag ano yun. Alas 7 eh. Tapos tulog ulit kayo. Tagal naman nila mama. Nagkape na nga muna ako. Tapos itong ano. Morgan Freeman bread. Ayan. Ayun guys, pumasok muna kami ulit sa kwarto. Kainis ang tagal. Init-init pa naman sa ano. Uy, may endgame ka na agad. Oo. Saan mo na dahil? Talaga Diyan mo itatanong sa ating mga tanong. yeah. May nakapakay-copy. Ang aga kong gumising bago mag-alarm clock. Bago tumulog yung alarm clock, gising na ako. Nanood ako ng mga video sa YouTube kaso. Yan nga, ang sugal naman pala nila. Usapan kasi namin nila sa 4. Ay, nako. Hindi nagre-reply sa message ko. Nakakaloka pala kayo dyan. Natutulog ako. Ano yun? Magbabasa ko pag hindi walila ako. Charot. Yan. Kilala mo na. On the way na kami guys. Biyahin na kami. Si Japong as usual. Ang driver. Wala namang iba pag sa manual. Pero magpapaturo ako sa kanya doon mag-ano. Yung sinang Reyna. Hi, mother. Tagapingin. Auto preno. Auto preno. Tapos si auntie nasa loob. Kasama yung kapatid ko sa mga Dito na kami guys, pa-exit na kami ng Pura. Kaso nagutom si Japong. Yan. Hinginain muna yan si auntie oh. Sama ko na. Dito si Punying. Punying! Si Darcy. Yun. Ito pala, nag-CR ka pala, me? Nag-CR ka ba? Si mama. Kailan kayo? Nagano si mama eh, nagluto si mama ng ng kaldereta. Doon na lang ako sa bahay. Pura. Ewan ko sa inyo. Pwede rin dire-diretso na. Si auntie, ay kaso di kumakain ng meat yan si auntie. Karne. Si Jada? Sila din pala guys, ito yung favorite nila, place dito or tama, kapag dito na kami sa Muñoz, itong madaming puno na to, lakas makaano eh no, makapresko. Ayan, magaling ang driver namin, malapit na kami. Driver ng bayan. Yes. Miss ko na si Pedra. Siya na Si Baby Shane.
Dito na kami. Naku, liliguan agad siya ni Loli. Bakit? Si Tom-Tom eh. Yan, kakasama namin si Victoria. Hello, na-miss mo ang Lola? Ha? Nandito na si, si Auntie. Wala na naman siya sa iyak. Nalulungkit na tong dalawa ng mangga. Hi guys! Hi guys! Hello guys! Ayun. Matulog kami. Ay, tsura namin. Pagod sa biyahe at puyat. Itong baby girl namin. Ayan. Tulog pa rin. Diyos ko naman. Grabe. Kamukha na lalo ng kuya niyo. Grabe. Eh? Si ano to eh. Si Pedra eh. Pedra. Easy na Pedra. Pedra. Hello. Nakababa sila, Jepoy? Hindi rin. Tulog din. Ito sila, Jepoy. Hindi dito ka ba noon. Punta dapat bayan yun. Ibibili ng mga materyales sana. Kaso, patulog din. Pagod din sa pagdadrive. Anyway. Ayun guys. Yeah, we have 3 days vacation. Dito sa province. Naiwan yung mag-ama sa Pasay. Tingnan ko lang kung kaya nila doon. Kapag uwi ko doon para ng binagyo. Yung apartment. Sabagay andun si Emma. Biniling ko naman eh. Bago pumasok si Emma is i-prepare yung pagkain ng dogs. Tapos sa gabi is dog food na lang papakain ni Daddy. Update guys sa bakod. Ayan, mataas pala ito eh. Kasi inaapakan ni Kuya, flooring pa lang. Kaya pala may mga panambak dito. Kulang na pa. Ayan, itong buhos na to is yun yung pinaka-flooring loob ng bakura namin. I can't wait nga tumakbo-takbo dito yung mga doggies. Grabe, ang bango. Ang bango-bango. Niluluto ni Auntie. Libre amoy lang. Tsaka ni Madam Jane. Ayan. Tawag ka Madam ah. O, Madam Jane ka rin ngayon. Sinapaw. Hoy, gumagawa na si Auntie Sausawan. Sabi naman mo ganito daw sa kamatis. Sa kamadaming sili. Naku, sino bang papayat sa bahay na to? Walang papayat. Sabay-sabay tayong tataba. Pero di ba? Bakit naging Ay. tayo? Kaya, kain tayo. Tayo. Bakit? Pwede dito yung isa eh, ate. Dito ka. Maluwag naman yung mesa. Luto ni Auntie. Ang bakit di pamilya. Yummers. Tapos meron pa yung kanina. Dapat din sa ang tinapay. Okay lang yun. Kasi may gulay tayo. Siyempre, hindi mawawala yung tumahan dito. Yari ka. May kita ka ni Rika. Rika o tumutoma, Rika. Minsan lang naman. Pero okay lang yan. Kami lang naman ang kasama niya. So, ang sarap ng pulutan nila. Manggagaling dyan sa puno. Ang tamis Hop. Fresh na fresh eh. Nebra. San Miguel. Baka maano kayo na ito. Ay, tawag dito. Pag ito yung dinbulag. Bulag tayo. 4 kantos. Magkano ganito ngayon? 100. Ay, mahal na din pala yan.
Malaki na tax niyan eh. Ah, talaga? Dati mga ano lang yan eh. 60. Hindi, nung bata-bata pa ako, yung mga paborito ng mga uncle Why? natin. Sa Oo, 40, Kaya gano'n. lang kanan to, mga ano kanan, no? Mga elementary. 1960s. Wow! Wow, ah. 70s. Ay, mag-birthday na pala to. Sa May 3. 30 na rin yan. Boy! Ay! Tami ko nga, ayaw mo pumayag. 21 lang ako. Wow! Ano? 21 nung kailan? Nakaraan? 5 taon? Unying! Nak! So, hey guys! Ayun, time to sleep na. Pero maaga pa naman, kaso ay, madami kaming gagawin tomorrow kasi pababa ng bayan at mamimili na pagkain ng dogs ata, and then mga materyales. So, ayun si Jada. Katabi ko siya dito sa kwarto ni Chris, pero walang natutulog dyan sa bed ng anak ko. So, good night till tomorrow. Good night, Jada. Good night.